Hi guys! Welcome back to my channel once again. This is Daddy Jake TV, ang Daddy ng Bayat. This is our second video after nang na-monetize tayo. Kaya kung bago ka sa channel ko, all you need to do, of course, is to click the subscribe and the bell button in order for you to be able to be updated sa lahat ng mga kaganapan ni Daddy Jake TV. So, ang tanong, saan pupunta si Daddy Jake ngayon? Actually, kasama ko ngayon kung bakit ako naka-face mask. Kasama ko ngayon ang team ng Amigos Mindset. Why? Sila yung susunod na mamomonetize. So guys, good luck sa inyo. Actually, we're going to proceed kami ngayon sa isa sa icon. So, isa sa mga ina-idol namin ng Amigos Mindset ng Daddy Jake TV, si Uragon Hane. So, pupunta kami ngayon dahil in line with my advocacy and the same with the content ni Uragon Hane, it's a community service. So, one of the requirement kapag ka lumalabas ka at nag-feature ka ng mga projects, kailangan natin ng security. So, para malaman nyo kung ano yung tinutukoy ko, samahan nyo ako kasama ang Amigos Mindset. Pero, kung nakasubscribe ka kay Daddy Jake TV at hindi ka nakasubscribe sa Amigos Mindset, baka naman! So, guys, sundan natin ang Amigos Mindset. Hahagal pa ka, mag-i-enjoy ka araw-araw para ka nanonood ng Daddy Jake TV. So, ano hinaantay mo? Let's go! Hi guys, let's go, mga ka, let's go. Gora! Let's go! Kaya, Gora na tayo. Let's go! Dapat tayo nakaprepare. Okay lang yan. Basta,